Hello guys, nandito tayo ngayon sa Wakra Beach. Umagang umaga, so kita nyo naman low tide pa. So naghahanap kami ng talangka. So ito palang nahuhuli namin, bugwit nga lang. Yun o, kita nyo. So sa kahalaan din, mahanap tayo ng halaan. Medyo tubig. So wala pa rin, konti pa rin lang nahuhuli namin. So yun yung mga kasama ko nandun. La. So umaga na po. Sumikat ang araw. Nix, dito mayroon ng halaan. Ito, mga nadadampot ko pa.